Teka. Hola, Santiago. Santiago de Silva. Wait, I got this. It's the that's old. I'll look under the weeds to see if I can find some friends to help us. Ew, perfect. Whoa, I think it's turning topsy-turvy. I'm too tired. Oh no, Lorelai, look at your tail. Casting puppies and painting fast. I'll just take a seat. It's raining now. Gotta college. What do I do? That's it. I can sing my song. That'll work well, Lorelai. Brilliant idea, my amazing musical baby. Gotta go, gotta go. Gotta go, go. Gotta go, gotta go. Gotta go, go. I think I got this. Fantastic. Now let's all do. Good work, Lorelai. Aye, aye, Thomas. And thank you, Will. Aye, aye, Thomas. Thomas. Santiago. Whoa, there's so much goop. Help me make my sword glow. Say, espada, brilla. Espada, brilla. Great job, baby. But we still have more work to do. Ama, iba't yung wifi ng bigat. Ayan. Gargo, go. Gargo, gargo. Go, go. Hola, amigos. Check out our tails. We are feeling splasherific again.
Merkad nina, dito pa. Wait. To the rescue! Santiago de Cis, to the rescue! Mama, ako naman din nakakaaf. Mama, tidak Mama, ako na. Merkad. Hindi nakakaaf. Ano ni ate mo? Amigo. Santiago. Santiago. Hello, Ate Rian. Daan lang. Okay lang po, Ate Rian. I understand naman po yung situation niyo. Okay lang po. Oo naman, Ate Rian. Okay lang. Alam ko naman pong busy-busy ka po ngayon. Thank you so much. Hello, Ate Yuli Cares. Kumusta ka na po? Ate, di ba friend mo na ako sa sa Facebook, Ate Yuli Cares? Gusto mo i-add kita sa Team Ilocano? Hello, Ate Lynn Italy. Kumusta? Thank you sa patamsak, Ate Yuli Cares. Makipagdikitan, magbaba ng bahay at nakipagdikitan. Nandyan po si Ate Lynn Italy. Nandyan po si Ate Lynn Italy na marunong magbalik. Ate Yuli Cares, kumusta na? Matagal na tayong hindi nagkasalubong. Thank you sa mga patamsak dyan. Ayos lang, bihira na mag-online, wala sarili wifi, oo. At least, nakakapag-online ka din kahit minsan po, no, Ate Yuli Cares. Di ba Ilocano ka, Ate Yuli Cares? Di ba Ilocano ka, Ate Yuli? Ay, oo, sa amin na ngayon dyan, no. Anong bansa ka na pala, ate? Di ba Ilocano ka niya? Kaya nakipag-connect ka na, at least nakipag-connect ka na dyan. Mama, pagkakasinita dyan yung gasa, igalot ko J ko niya. Igalot ko J ni pa. Yan.
Ijay, lagi na ijay, ijay ni likod. Yung magagyan si Pisa, dito yung lalo. Side pro, siguro na kay Gayam. Cyprus. Wala, summer gayam dito niya, ate. Alakit enjoy your summer vacation, ate. Tapno. At least, dati connection mo tata. Dita. May kawa garo, dawan signal po, nasapol aglo, dahil wala, dahil talang. Mami, Oh. mami, di mo agpakita si Jenny, Disney, nga kabuyaw. Kamu naludan, mama? Haan. Ayun, ludan mo. Wala dakto. Hello, hello. Mang beauty mic ko. Hello. Ang kuya nga may set up dito nga mic. No kwa mayat mo, tata madiman na nakuha mo na nga i-set up. O ate, na magagat ka makipagdikitan ito ni nga to. Ading babakita nga kwa. Dagi tayo super chatter ko matiman dagita. Ni Jejela Vlogs, super chatter ko dayta. Ni ako sa Lem Family, Arlene Lucena. Magagat kayo. Magkipagdikitan. Awan ba lang kami tita ako tatakot. Damdama siguro. Racer, we'd like to erase the past too. There's only one way to do that. You know that by merging our miraculous together,
Mega mega love shoutout sa ating lahat. Sa mga nandyan. Lynn Italy, Yuli Cares, mga ate ko dyan. Kumusta, kumusta? Having a new Apache. It is only an ally you can trust to fight alongside you on this mission. Once the mission is over, you will get the miraculous back from them and return it to me. Ang ganang sukat. Nakakabubo. Ba't lagi pa ako? Wow, nagbubo ka lang. Sabo lang mo. Muludak lang tat simbrawang kapay mo. Nakaro dun ikan. Kuya. Mega mega love shoutout kay Ilocano, kabisaya ko dyan. Una yun, una ate, mega mega love shoutout mo. Ate, di kita man nagito super chatter ko, na magagat ka dita ni Tama na yung nantiman ti kastada. Nagita pas pa super chat mo't dagita nga kakadwa. Kun member, adamot nag-member timan kinya. Dapat nakibirthday ni Papa. Kamulat ako aping pantalong sunan. Nagbayag sunan amot na agawid dito eh. Naman. Eh, sorry po wala po akong pants. Ay. Magsukat ka. Ano ka magita? Mama, ay ate ang hanakan. Mama, ang hanakan din. May ulis din sabihin ko. Unahan nila ako, kabsat. At nasa work ako mag-iwan ng tamang bakas, 101 to ang balik. Sige, garo dati, when? Ilapag ka dito eh.
Especially on these kids. How many? 1, 2, 3, too many to count. Looks like Hot Mom made one army move 7. It's just as well for them wanting to do the same. Wait, I thought it was for you. When this is over, I swear I'll take you to the movies. You guys like action movies, right? Really? But Sorry for what I'm about to do. I know that your secret identity is fun. I don't have time to find a good excuse to do them to you separately. Rena Rouge and Carapace. I need you both. you're Rena Rouge? Of course I am. Kamu ako ko mo din. The book, Mama. Ano mo ba? Ayan, nagbaba po ng premiere si Ate Yuli Cares. Sa mga present dyan, dikitan naman natin si Ate Yuli Cares. Sinong present ngayon? Si Ate Yuli Cares, Lynn Italy. Bayang, wala yung malpas. Ate Yuli Cares, ito niya ni Ate Lynn Italy. Dikitam data. Nagagat data nga ako ah. Agpasible. Nakasutan din ah. Ayan, makipagdikitan kay Bella MDP, my super chatter. Oh, bakas daw kayo sa dulo ng comment 2 para bigyan kita ng 2, okay? Oh, sabi ni Ate Lynn. Kahit may work, sinisingit ang pakikipag sa akin. Bait naman ni Ate Lynn. To those who want to give super chat there, you are welcome. You will get direct support and free flex of channel link, even you are not present in my live stream. At sa mga gustong magpa-join dyan, nandyan po yung $sign. Sa mga gustong magpa-join, 49 pesos. Athena supporter, yes, makakakuha siya ng 5 hours every week. Yung next level, yung next level is 129 pesos. Makakakuha siya ng 100 watch hour. Yung 299 pesos, makakakuha din siya ng 200 watch hour. And of course, free lapag-lapag na po yun. Kahit wala kayo.
Lugar ka dati na. Importante lang. Kita lang na dalang siya. Sikat ang tabagong naridaan. Oh, we have 3 million in the house. At least may 3 million naman. O 4 million na. Kahit pa paano may 4 million na. Sa mga gustong mag-join, sa mga gustong magpa-member, nandyan boss sa $sign. Alagad ni Lynn, Milan. Si Ate Lynn to ah. Thank you sa patangsak, Ate Lynn. Kabsat ni Lynn, Italy hugs, alagad. Okay naman, yes. Thank you naman Ate Lynn sa napaka-supportive mo. Napaka-supportive po ni Ate Lynn. Thank you so much naman, Ate Lynn. Salamat po guys. Ginawa namin ng video. Ang sakit ng likod ko. Talaga. Ayan, we have 5 million. 4 million in the house. Is that you? Just when I think I finally know you, you managed to surprise me again. That's very sweet of you. But I'm not Ladybug. I'm Multimouse. Ladybug has sent me to fetch a miraculous to defeat Bobby Buster. Oh, I know I can trust you. Ladybug trusted me when she gave me a miraculous, didn't she? Okay, thank you. Oh yeah, Ladybug said you should appear on the I will catch you all! It looks like your nerves failed us, Tiki. Or two. Ladybug? What did my orders with that? I've never done it, Tiki. Flag! Hello? Unify! Tiki? Hello? Unify! Capture's up! Ala, Ate Lynn, baka inabala na kita dyan. Ate Yuli Cares, nandyan ka pa ba? Ayan. Ang mga ate kong tumatambay. Thank you naman. Wala pa yung mga iba. Makipagdikitan po sa mga binaba ko dyan. Oh, nandyan si Bella MDT, Ate Lynn Italy,
Arlene Lucena, ako sa lang family vlog. Jaja Love Vlogs. Nandyan po sila sa mga hindi nyo pa nakadikitan. Liberty ka nga. Yung red. At saka, Mainit kasi dito eh. may penguin ka? Wala. Wala. Mama, wala? Wala. Ano wala? Ito ko dyan. Ano ba ito? Ay, sarming ko. Ba? Ang mga ko na ganibag ko mabong. Ito daringan. Ito mo. Kasugot ka. Kala ito dama kanya. At least. Guys, sana all po di ako binilihan ni mama. Oh. Sana all guys. Ilang yan. Hindi ako binilihan. Mama, ang puta mo. Hindi mo ako binilihan. Akala ko lang rabutan dito. Buko. Hindi ba ako binilihan kasi di ayaw ko. Di umalis na ako dito. Habang babay nga yun, alis na ako. Hindi lang si Boy. Ayun. Baka hindi mainom. Yung pain na lang ang make-up ko. Sika, ada. Oo, ano na nina. Mag-edit lang ako ng join membership ko dito. Kung ko mamot ano, kasi inisipot mo. Kasi daya mo. Kaya sika na, lumot. Pagi. Hello, Ate Bella. Yes, tamsak-tamsak lang. Okay na po yun. Cellphone mo na. Ayan, Andrea Barbarini. Si Ate Linita Lito. Okay, thank you so much naman, Ate Lynn Barbarini. Talagang napaka-supportive mo talaga. Thank you so much. Kahit wala akong tao, pinupuntahan mo. Mama, minsan bumatang ka kay Pangin ang awan ng pagi ko. No, anong ginagawa mo dyan, ate? Hindi ba kita naabala? Busy-busy muna daw si Ate Bella MDP. Tamsak-tamsak muna daw. Yeah, mama. Punta mo si mama dito.
Great, this way I take. I have to find the. I don't have any. lemon tree. I wonder how, I wonder why. It's a lemon tree. Sige lang, Ate Yuli Cares. Thank you sa pagtambay, Ate Yuli Cares. Di ba, nag-iwan ka naman ng channel mo Kay dyan. mama, di inutin mo ito nga sky ni sky. Ayan, maghintay tayo ng kasama natin, Auntie Lynn. Siguro ano pa, maaga pa. I wonder why. Lemon tree. Lemon tree. Can't see the lemon tree. Thank you sa 5 million in the house. May nanonood kahit wala nagpaparamdam dyan. Alam kong nandyan naman si Ate Lynn Italy. Napaka-supportive. Sino ba yung nandito? Paramdam naman kayo dyan. Sa mga naka-watch. Pawas na lang bagong upload. Yes, Ate Yulikers. Bibisitahan kita mamaya. Pagkatapos ng LS ko, no? Ganyan naman kasi ako eh. Pag yung mga umaattend ng binabalikan ko talaga. Tricks the spot. Tricks the spot. Dikit na ako kay Lynn Italy at yung family na binababa mo, baby pang bahay. Oo. Kaya padikit naman, padikit sa mga binaba ko, mga baby pang mga bahay niyan. To those who want to have a super chat, sa mga gustong magpa-super chat dyan, nandito ang mga may benefits, may direct benefits.
Ladybug song. Super chat sana ako pero wala akong credit card. Oo, pang usually ano yung ginagamit ng mga credit card. Yung mga card dyan. Angel where darkness. Angel where darkness not leaving. Yung sa amin kasi dito, okay na yung GCash. When Ate Yoli cares, agres ka pa don't worry. Ladybug song. Olympians and nationals at the Primo Sports Clinic Online. Watch now. Hala, ang pangit. Okay, thank you so much. Noted po ma'am yan, Yoli, thank you daw. Sabi ni Ate Lee in Italy. Awang text na rin. Hindi sinungaling ka lang. Hello. Ayaw, hawang ipitama sa trabaho. Hug. Ay, buti naman nandyan si Ate Len na nakasupport sa akin kahit walang pumupunta. Nagtsatsaga lang ako kasi isupay, did you watch our? Angels of darkness, what in your hand? Maglangan ng tada na Ate Linan. Chingo, thank you naman sa nagtsatsaga dyan. Angel of darkness, angel of darkness. Angel of darkness. Mutay mo to. Mama, bunda ka rin di sa amin mo. Haan. Yung regalo na rin. Apay ko mga regalo ko tan parang magka-Christmas. Nalala. Nalala amin nga pa nito. Ano po? Nyanga nito. Kasus. Hale. Full pack sa'yo, ma'am. Oli, mamayamin ko. Okay. Ayan.
Napana ni Ate Lilinan kini Ate Yolin. Nga maturupay ka no ni Ate Yoli iso nga balikan da kan tulatan Ate Lin. Angels. Maglanda da dagbuy-buya nga talo ay apo. Yeah.
Thank you naman sa patusok, auntie. Thank you sa patusok dyan. Ang budraon. Thank you. Kamsa ken harang dan kabsat. Thank you naman, Kuya Jake. Busy lang muna ako. Dalang laptop. Okay lang, Kuya. Okay lang. At least naka-DJ ka. Awan unay matatao, auntie. Hindi na minsan hindi kalman sa diyan. Kaya do tao. Wow, 7 million in the house. Ayan, thank you naman sa 5 million people in the house. One. Ayan. Talagamot nga present na present ni Andrea Barbarini. Lin Milan Canelin, Italy. Talagamot. Review ko man ti analytics ko.
No kasanumot lang ti tumataraya na ta basit la ti maipat patong piman. Sino pa ang nandyan? Sino pa ang nandyan? Hi. Sukat ka ba doon ako? Kan nga sukat na din ka nalanglangot ka. Kan. Gal sukat wet. Wow, 4 million people in the house. May mga nagcha-checka sa akin dito. Nare-review ko nga itong analytics ko. Thank you naman sa pasupport kay Arlene Lucena. Kaya po, bisin sa tita tao tat katiman. Sungaawan ti umay. Tambay ko 3 sa neng at busy ako. May pasyente ako sa bahay, may studio 4 ako sa bahay para sa physical therapy. Ay, nagti-therapy pala si Ate Lynn. Kaya naman pala. At least may tumatambay sa akin. Sayang. So, mag-stay din ako dito. Galuti ang bracelet ngay. Awan. Ang sukat kami ba ng mga upo ko? Naman ang
Hello, Ate Lynn. Ayan. Buti naman si Ate Lynn nagre-react pa dyan kahit busy-busy na sa pag-therapy. Bakit ilan silang iti-therapy mo, ate? Ayaw kong mag-music kasi baka baka ma-copyright na naman. Ilang pasyente mo dyan ngayon? Ayan, Adventuristic TV. Mega love shoutout naman sa'yo. Kumusta naman, Adventuristic TV? Makipagdikitan ka dyan, yung mga binaba kong super chatter. Yan po, yung mga kaibigan kong legit. Hindi mga ninja ang mga yan. Ayan, dikitan mo, Adventuristic, tamang tambay lang. Oo naman, sige, tambay ka lang dyan. Bisitahin ko nga yung mo, bahay mo. Tamsakan mo naman si Hoss, Adventuristic TV. Mega love shout download sa ating lahat. Oo, nandyan yung mga tita ko, yung mga kaibigan ko, yung mga super chatter at member ko, nandyan sila. Kaya naman, nandyan sila. Mag-scroll up ka. Magbabalik po ang mga yan. At sa mga gustong magpa-super chat din dyan, sa tabi-tabi. At sa mga gustong magpa-member dyan, kahit wala kayo sa LS ko, ibababa ko kayo, o diba? Advent. Adventuristic. Turistic TV. Naka 1,000 ka na pala, kuya. Tamsakan ko tong mga mo dito. Ayan. Mega love shout sa ating lahat. Bakit nakailang watch hour ka na? Adventuristic TV, ilang watch hour ka na? Oo nga eh. Nag-LS ka din, kuya? Nag-LS ka din? Jersal TV, Sir El Caregiver, yes. Ngayon lang kita, nakita dito, ate. Nice meeting you here po. Oo. At least naman napadaan ka po, ate Jersal TV, Sir El Caregiver. Thank you naman at napadaan ka po. Thank you sa patusok po, ate Jersal TV. Kung may time po kayo, padikit naman sa mga binababa ko, yung mga super chatter ko po yan. Yung mga binababa ko. Kahit wala kasi sila, pag super chatter sila, binababa ko dito sa LS ko. Para naman madikitan. Nasa wall kita, kaya pinasok kita habang wala ginagawa. Wow, thank you naman, Ate Israel, Ate Jersal TV. May pinsan ako dyan sa sa Israel. Mega love shoutout po daw sa Team Ilocano. Sa mga Ilocano dyan, mega love shoutout daw po, sabi ni Lynn Italy. Ate Jersal, magbaba ka ng bahay mo. Nadyakitan na kita dyan. Jersal TV. Ay, naimbaga host. Ala, daganti Ilocano. Adventuristic TV. Kaya't mo sumali EJ ko EJ group ko iti Ilocano.
I-add lang dito yung Facebook niya. No, masuportahan da ka. Iti watch hour. Ate Lee, nangangailangan daw ng watch hour si Adventuristic. I-add to lang ng Facebook. Jersal TV Israel, yes po. Magbaba ka ng bahay. Ayan, padikit naman po si Jersal TV Israel Caregiver. Ngayon lang nakapunta dito si ate. Iti rules mi lang iji group chat kuya. Pagwa lang, abibinuya kami ti videos. Tapos da sa bali ngayon ang video kada tayo. Kasi no da tayo lang di mang buybuya ti bagbagi tayo kasi ako majis may nga cellphone tayo ti mang buybuyahan tayo nga kaya. Kun ba makita pa ni Lolo diya, ni Lolo YT. Baka paluon baka ikatan namut lang ilagasin namut lang. So may mayat no ada ti community nga agbuya kinyam. So nga dagiti ni Andrea Barbarini, dagiti ti Team Ilocano. No kaya't mo i-add ya Ailis PS for ya Facebook ko rayta. I-add to jay message dakta i-add ka di group chat mi ti Ilocano. Watch hour gayam iti kailangam. Masuportaran da kay jay uri sa gabasit. Ngam no kaya't nung latamot tag member, kinya ang member ka latamot. No kaya't mo pa super chat ka no kaya't mo kasyay. Oo. Nosebleed. Ay, Ilocano kasi yung mga tong kausap ko, Ate Jersal. Oo, sinasabi ko kasi na nangangailangan daw kasi ng nangangailangan daw kasi ni Adventuristic ng watch hour. Kaya ganun. I-encourage ko naman sa kanya na sumali sa aming grupo ng mga Ilocano. Kaya po, ganun. Okay, sa mga gustong magpa-super chat dyan, yan po, will get direct support and free flex of channel link. Even you're not present in my live stream. Ayun. Sa mga gusto ding magpa-member sa akin. Oo, ako nga ganyan din nun. At sa mga gusto ding magpa-member sa akin, nandyan po sa baba. Kung gusto nyo magpa-super chat kay host tuloy-tuloy lang. Oo, tuloy-tuloy lang talaga. At sa katsaga lang talaga ate, no? Dati kasi tumira ako sa Santa Ana, Cagayan, 10 years way back 1997. Oh, talaga. So, nasan ka na ngayon? Adventuristic. Ayan mo taptan. Quezon Province. O, at least ang Tag-Ilocano niya. At least ang Tag-Ilocano. Alam mo na mag-Ilocano, kuya. Buti naman nakabisita ka ngayon. Pati si Ate Jersal TV, buti naman nakabisita siya ngayon. Buti napadpad siya sa akin. 4 million people in the house. When mom. Handa kay mama mo, nading ko namlatan kuya, nyamot dun. Santa Ana, Cagayan. Ito ni Konya. Saan ba kita na-subscribe kanina? Oh? Kanina mo ako na-subscribe pa? Adventuristic ko kas lang kadikit kan nga dati. Umidikit ko man dito may isang account ko. Adventuristic. Oo, matagal na.
Si Ate Jersal, hindi ko alam, pero in-add ko siya eh. Ako yung nag-add doon. Dinikitan kita pero hindi ko lang alam kung saan. Kay Ate Jersal TV. Matagal na pala, oo, matagal na. Pinapanood kita, Jersal. O, ayan yung bukot mo. Limot na host, pag-isipan ko pa host at busy pa sa school, okay? Priority mo yung school mo. Ha? Priority mo muna yan. Don't worry. Nandito lang kami. Puntahan ko nga din si Jersal. Ate Jersal. Ano ito? 666 kung kunan. Ayan, makipagdikitan po. Magbaba po kayo ng bahay dyan. Para naman makipagdikitan kayo dyan. Ano data? Meron din ako sinalihan, Badongski TV, Ilocano at Esther Bandol, Bisaya. Sali ka na din sa akin, kuya. Mag-member ka na sa akin, oh. Hindi, okay lang. May school ka bukas nga, Rod. Okay lang naman, hindi naman sa pilitan yung mga at least. Adad taman ni Ate Lynn Italy, oh, Pedro Pindoco. Talaga ba ni Ate Italy, Ate Lynn? Okay lang naman saling pusa. Ito naman. Naggadot yung account na ni Ate Lynn. Alam, magbuba kayo ng bahay dyan. Didikitan kayo ni Ate Lynn. Sus. Nandyan ka pa ba, Ate Jersal? Mega love shout out daw, sabi ni Adventuristic TV. Hahaha, baka walang mga daga. Una yun. Apay kas dyan. Ilocosur ako. Ilocosur na, kuya. Hindi na Ilocosur.
May check lang ako, guys. Sige na, sukat ka na. Hindi, Ilocos Sur po. Sur. Ilocos Norte yung Batak. Naribon. Mm. Di mo, uli ko man sa ninak na mapag-beat ng Jesus. Kanak mo. Ano na kayo na isinisipot? Kanak mo. So, ayan po guys, pinagulat po natin ni Mama, regalo niya ng Bake at Casey. 5 million in the house. Ayan. May nag-i-stay pala ilan anak mo? Isa lang, kuya. Isa lang. Guys, alam ko kasi to, make-up na, yung book para sa kasal ni Mama at Daddy. Kasi, kayo alam ko, tapos, in-open ko, Sarming Palam, alam ko, may books nila Mama at Papa sa pagkasal nila. So ngayon, hindi ako maramdaman, hindi ako maniwala. Oo, sana. Ikaw, kuya, may family ka na po? May asawa at anak ka na din po? Or wala pa? Tan, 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 tararan, tararan. Mama, tulog ko lang pag-video. Buti na lang, minsan kasi agis istorbo. Adi sa tasing patata ay apo. Coffee dance.
ready muna tayo sa video. Ayun po guys. Oo, nakakapuyat talaga. Minsan nga meron yung time na hindi ako nag-LS talaga. Ayoko. Pero okay lang, libangan. Libangan lang. Kaya minimaintain ko na lang ang mag-LS. Para naman may mapasok kahit pa paano. Pag narasumrukmut nga watch hour. Libangan latan So, ready muna tayo. Nina, Oh, tips ni Daddy. Mama, di pala gawin ni Papa. Di lang mo kumain. Ano, uwag ng Papa nito. Why? So, ayan po guys. Nagawa ko ng isip. That shot me. So, muna ko naman. Ano tablet? Ito yung tablet ko guys. Kasi hindi ko ako marunong magsimba. Bilihan ko ako namin. Ganitong tablet. Di ba, Mami, bilihan mo ako ng bagong tablet? O, di ba guys, bilihan na ako. Hindi ako wawa. Bilihan niyo po akong bagong tablet. Ito na po yung cellphone ko kasi. Tablet na cellphone na pinagawa ko. Ito po yung album ko. Yung bata. kaya ako papetex-petex kaya wala pa money ha. Okay lang yan. Ipunta sila Ako ngayon wala ding money. Hindi pa ako money na ako pero mahirap talagang sa YT. Ilang buwan ka na sa YT. Noong April lang ako nagsimula. Thank you naman sa patamsak dyan. Faith Samantha, kumusta ka na? Kumusta kayo? Kumusta kay Karinderia? Mga pipapayo. Guys, wait muna tayo kasi may pocket challenge. Tusok na pang 10, 11 akin yun. Di na ako nagparamdam. Si Pedrong tamad yung isa. Okay lang, Ate Lynn. Alam ko naman napaka-supportive mo. Napaka-supportive mo talaga niya, Ate Lynn. Magkipagdikitan sa mga super chatter ko na Nagita naayat mo timan nagita nga super chatter. Member, nagpa-member. Oo, bata pa po. Ayan, nakasupport na si Auntie Jolly Rudy kay Jersal TV Israel. Adventuristic ko. Tikita man na rin super chatter kumot lang nga may isang Auntie Jolly Rudy, please. Adventuristic ko. Gagagataklatan na ate. Ay, adventuristic, gagagataklatan. Hey guys, may tumutawag si Papa. Ito guys, ito yung bata. Ano na po na. Hindi ko siya ako Huwag mo na akong sabihin. Mag-iwan po ng bakas, number 2 sa nag-comment para bigyan ko ng to. Kung nana, Lin Italay. Oh. Hindi kita nyo nila na talay. Ado tititid na rito yung banana. Asan na yun? Sa akin na lang. Sabihin na ko. Wala ko pa. So, ayun ito guys. Ito na po. Ayun na. So, ayun. Sorry po. Ayan, si Lin Italy. Tapos, ayan.
Hi, de, thank you naman sa padandan kay Jolly Vlog, okay? Mama, dapat yung video ni Lula. Oo. Puntahan naman natin si yung nasa taas, kuya. Puntahan mo naman si Jeje, bata pa din ang bahay nito si Jeje. Mag-scroll up ka po, nandun sa taas. Mama, yung bag ko. Ang hilil katra kami kakadwa. Wala video lin. Apa yamaday? Tingay. Duray. Ora ta kita kuya. I-search mo malangan ng lin italay ko na. Kaya na nga di dyan. Ay, data ni. Data na kuya. Di kitam. Ayan. Kain mo na ako. Sige, mga kanti ado. Pag nililkatarak namin, kakabsat. Sino to? Iyan mo na taboy po ang siko, nagmadi. Hindi mo? Anak, ito may nasong. Data ka spiritual songon ay. Apo maninina mo. Maan, nakita ko ka. Lagi English, Tagalog kasday. Mama, ayun. Ha? Kaya? Ang ka nga makita, nababa. Mama, Ano nga Tagalog? Tagalog English. English, kwa. Cocomelon. Cocomelon. O niya ang kantada nga eh. Cocomelon. Hamot. Ay sos, nagkasulubong tikitan natin. Hamot, mama. Oo. Paspas ka naman. Gon. Ano tikan kami, agi ko na 10,000 Norwegians. Mantik. Dinaling wala. Dinaling wala. Binibini. Ay sos, nagkasalubong dikitan natin. Adventuristic TV, notify na. Sana kita dito eh. Salamat. Uy naman, mabalin na ta dito. Di. Agnilil katarak man pa, ayun.
Hello, pindo ko, Ate Lynn. Ayun, baglantad na ni Ate Lynn. Ang padpadlaw, ay apo. At ginil katorak man ti kukuk. Awan ti pagpa-manicure. Kada pagpadalos. Hele, din kita ni Lini talaga da alagat ni Milan Andrea Barbarini.
Kaya po sumanauwang mo lagayam na kamute mo't gayam. Maglatag dingdingag ni Ate Linatal talaga mo taya. Agnil katarak manaun, tulimak. Let's check that after it's over. Let's find out. Let's find out what Lady Gaga did. Is this going? Let's check the before results. This super says 2 moments daytime and a nighttime. Rainbow Unicorn Tuesday. Let's find out what the Delta Airlines first day of the United States is this month. Let's take a look at what's inside. Ayan, 5 million in the house. Sa mga gustong magpa-super chat dyan. Sa mga gustong mag-member dyan. Nandyan po sa baba ang dollar sign natin. Kakabdwa, kin kakabsat. No, 49 pesos nga member ka. Isutad dati 5 hours free na. Wow, may 12 na nagtamsak. Baglangan nun. Hello. Adda. Manggagyo. Si Mike po kakabsat. Hello guys. Hello. Adda ka di? Manggagyo. Hello. Ya, Kiaro kabsat adda. Adda atilin. Adda mo atilin adda. Huwag amin ate, dito na YouTube nga nag-live. Ipadas ko man, nagdungag ka ate, tayo ipadas ko man ti nag-music dito'y. Agkanta basit no, kaya na matlaang. Hello, Super Dave. 44. How are you, Super Dave? How's your day? What are you doing, Super Dave? To those who want to join in my live stream, those who want to join in my channel, you get a perks if you join me. There's a dollar sign below if you want, guys. Gana sa natin. Daling disyero eh. Are you working now? Okay.
Then why are you here, Super Dave? But thank you so much for your support, Super Dave. Oh, ayan natin, mayatin natin. Okay yan. Okay yan ate. Kunti pa. Oh, mayatin. Mayatin ate. Hello guys. Mayatin ate, okay yan. Oh, detangay, mayatin. Oh, mangag mo dito music na. The music na, kanta ak. Mangag mo ate, the music na. Mayatin ate. The music na mangag mo. Sa nagsimulang. Ang kumakita, ate yun. Oh. Mangag mo the music na ate. Yakit. Hello. Okay, perfect. The music ate. Mangag mo dito kitam. Ada. Ada music na ate. The music na nga mangag mo ate. Okay. Let's sing a song. Paubaya. Saan nagsimula bago ang lahat? Kailan nung ako'y
guys, mag shout out. Sige na. Ako na. Bye-bye, guys. Thank you for watching my video channel. Bye-bye. Langit at lupa, laging di magkatuma kahit walang susugod. Basta nagmamahalan na. Kanta ka. Say you only for one time. Only for one this day, I will show you again. Thank you for watching my YouTube channel. And subscribe yun na ang YouTube channel ko, The 3TS. So, pag magkakasong tayo. Baby ko si Kulot, inaalis ang aking lungkot. So guys, ito naman yung gagawin natin na video channel, The 3TS. Siyempre, ito po nila. So guys, edit muna tayo ng YouTube channel, The 3TS. So, wala po dito si Papa, umalis po. Sabi niya po. Juwet ang mami. Juwet daw tayo. Sabi niya po, punta po siya sa birthday mo. Ngunit wala po siya dito. Nakakatawa naman to, no? Oo, mo tanggalin yan Guys, tanggalin na muna natin yung mega shout out po, guys. Ito na po yung pangalan ko. Mega shout out Athena. Ito naman yung gagawin natin ng juice. Magkanta po tayo, guys, ha. Kung gusto nyo po sumali, ay di sumali kayo. Kung gusto nyo. Langit at lupa, laging di magkatuma kahit walang susugod. Basta nagmamahalan lang. Thank you for guys. This is my live, guys. So mega shout out din. Love you, guys. Kung gusto nyo po mag-birthday, ay di mag-birthday nyo po sa inyo. Ako mag-birthday ako, punta po sa inyo. So guys, gusto nyo po punta sa inyo dyan. Wala COVID naman eh. Hindi kami makapasok. Bawal ang bata. So ayan po guys. Thank you for the watching my YouTube channel. So guys, punta muna tayo kasi wala pa ng episode po, guys. Mega shout out. Bye-bye, guys. Thank you for watching my YouTube channel, The 3TS. Bye. Itong po. Tama din ako. Guys, ako muna yung mag-host. Kasi may pupuntahan si Mama kasi eh. So, ayan po guys. Ako na po yung host nyo. Sandali lang po. Mama, gagago mama. To get me down.
Gaga gumama, la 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 la. Gaga gumama, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La. Sorry. Bye guys. Ako may surprise. Napapakulit ko ang bata. Siyempre kita natin yung drawing Ito ko. daw sabi ni Mr. ko, ang ito daw, sabi ng asawa ni Tita Lynn. Bang cute ko guys. Thank you po. Salamat. 6 years old lang po si Atina. 6 years old lang. Tignan niyo po yung drawing ko. Ang laki po. House. Diba malaki? Ang ganda. Marunong po ako mag-drawing. Oh guys. Mas magaling ako sa house. Oh, wow, sabi ni Tita Lynn. Guys, tignan niyo po. Maganda po. Sa 3 hours na to kasi matutulog na kami. Ganun. Kasi out moods namin dito gabi na po. Kaya po magtulog ng mga tao. So, bye-bye po guys. Welcome to my YouTube channel. Okay, thank you so much for watching, Atina. Bye-bye. Si Mami na po mag-host kasi napapagod na ako. She's tired. Okay. Okay, guys. Napakakulit ni Atina. And I hope natuwa po kayo. Grabe, no? Napakakulit, Ate Lynn. Grabe. Tuwang-tuwa po yung mister nyo dyan siguro, no? Oo. Pag sumisingit siya na po yung nagla-live. Sige, Ate Lynn, thank you so much sa pagtambay. Thank you so much. Mag-out na din kasi papatulugin ko na tong host nating maliit. Teka, bukas ulit. Para bareng gumagat nga gusto manaon to manon. Okay, thank you so much. Mag-out na ko, ag-out kami ta mapaturo pa dato ubing Ate Lynn. Itong bigat manon. Okay, Andrea Barbarini, thank you so much. Thank you for watching. Athena, tomorrow again. Okay, thank you so much, guys. Thank you for staying. Keep safe always out there. Okay. Thank you so much, guys. Ate Lynn at kay Mr. Mo. Thank you so much.